lang. O oh, sa diba? Ibig sabihin, kailangan nang ilabas. Kumbaga, respeto na eh. Kumbaga, it's the respect eh. Kailangan nang ilabas eh. Kailangan kasi anong oras na rin eh. Oh, anong oras sabi, rin sabi eh. Ng, sabi ng Bidel, eto na yun eh. Here we go. The team for, from Turkey na naka 4-0 sa kanilang finals. Laban sa most dominant team sa 2021. Ay, grabe oh. Chantel oh, tinan mo, dami na pinipindot agad ni Paranoid. Grabe. Oh. Pinapakita lang yan na mabilis siya pumindot na eh. Pero mas recall, nang recall. Recall. Oh. Check your recall. Ay, ayan na. Oh. Suntukan. Ay, grabe si, ano, si Alien. Mm-hmm. Iba talaga. Out of this world talaga ang galawan, mga kaibigan. This is the third game. And again, this is a best of one. We're having ourselves a Fanny. Alam mo, Chantel, ang hindi ko kasi gusto dito sa Fanny is meron ng Altus pick. Yes. So kahit saan pumunta, pumuntahan. Oh, saan pumunta yung Fanny, ay pwedeng... Napakadali lang pumuntahan or sundan agad. Dumiretso. Dumiretso nung Aldo's pick. Pero kung titignan natin ngayon, no, matibid dahil they are on the aggressive side. Uy, grabe, tuloy-tuloy. Grabe. Grabe yung laban na to. Hindi pa nag-ring yung bell. Parang boxing. Nagsusuntukan ting-ting agad. Naglo-loading pa ng ting-ting-ting na agad dito ng mga teams natin dito. But again, Team Bedell, they are on the aggressive side. Mm. The Blacklist International, napakadali lang para sa kanila na tumulong dito or magbigay ng backup dun sa mga heroes or sa mga players na correct. Gustong puntahan ng Bedell because of the Rafaela. Yun nga eh. Siguro ang gusto dito ng side ng Team Bedell is to talagang papagaling nyo ang Blacklist International minute one pa lang. Mm-hmm. 0 seconds pa lang, sumugod na kayo. Nagme-make sense din. May Pana, may Grok, meron din silang Fanny. Ang dami nilang options. Buti na lang kamo. Sino pa ba? Si Oh My Venus. Napakadali lang yan. Actually, ko, Oh My V. Okay, si Forward dito, delegado, kasi kanina pa siya nagsaspar ng mga skills against Blacklist International. So, mawa-force sila from time to time na umuwi. Ngayon, mm-hmm. Team Bedell, they are leaning towards on the top lane sa lane ni Edward dahil alam nila na pagka naiwan kasi yung Barats, medyo delikado. Delikado eh, no? Aba, medyo may hulog. Ang ganda ngayon ng galawan na pinapakita ng Team Bedell. Kahit papano, may onti silang nakukuhang advantage in terms of lanes. Pero it's still, look at this, yung Blacklist pa rin ang nangunguna in terms of kayamanan at nanakawan pa nga ng orange kasi, ni Wise, si Paranoid. Kasi ang kinagandahan dyan, for Blacklist International, kitara, kanina pa yung tatlo sa may middle lane. Mm-hmm. So walang kumukuha doon sa may orange buff. So sinilip na agad ni Wise, napakabilis agad. So minus na agad sa ceiling na pwede nakuha. Ay, grabe. Si Alien, iba talaga si Alien, men. Out of this world, mga kaibigan. Ready. Actually, kanina pa siya ganito for Team Bedell or si Alien, to be specific. So, I think for Blacklist International, kailangan bantayan yan. Pero Turtle, sige simulan ng Team Bedell. Ibang klase, ha? Sabi ng Team Bedell, gusto namin round one pa lang. Gusto na namin numak out. So, this is Team Bedell. Kahit pa paano, nakakasapak ng mga malulupit sa side ng Blacklist. Namang sila ng kills, pero 100 lang ang kalamangan. Yeah, for... Pa rin ng Blacklist International. Chantel, meanwhile, naku po si Oh My Venus, kinagat! Pero baka Oh My Venus yan. Buhay pa rin si Oh My V. But again, Team Bedell, medyo sila yung nagdidikik ng laban dito sa ating laro. And tinamaan ng araw, mga araw dito ni Far Away. Literal na from far from, away. From far away. Gusto ko yung nabanggit mo, Chantel, na sila yung nagdidikta, no? Non-stop aggression. Ang ginagawa ng Team Bedell, ayaw nilang pagpahingayin ng Blacklist International. Kumbaga para silang Andrew E. Hindi titigilan when she comes. Ganun kasi, eh. Ang plano pala dito ng Team Bedell para hindi mapuntahan ng Blacklist yung Clint sa bottom lane. Ay, kumbaga, ang tawag dyan, Chantel, space creation. Space creation. Oo. Kaya yung, sige. Baka hindi na. Naimush ba, no? Pwede, kasi tingnan mo, maganda yung farm ni Oheb kahit papano. And ilang beses natin nakita sa Blacklist International to na kapag nalulugi yung ibang lanes nila, umaasa sila either sa lane ni Edward or ngayong season, na season 8, madalas kay Oheb. Yes. Eh alam mo naman, pag nangigil si Oheb, eh, gigigilan niya talaga yung lane niya. But again, Team Bedell dito, ang ganda na ginagawa nila for Blacklist International naman, kabisado na nito eh, pwede sila mag-overtime, pero top lane. Ay grabe, kinagat lang. Kagat lang. Sabay stomp, napakasakit pa rin ng isang Barats. Patikim daw muna ng Alien. Patikim lang ng Alien. And now, it's still Bedell holding on the line. Matanong kita, Chantel, no? Ang isang Fanny lineup ba ay merong expiration date? Yes. Napakasakto ng tanong mo, Manjin. Kasi pagka hindi na naging effective dito for Team Bedell yung Fanny, mahirapan siya kumuha ng buff. Most probably, ang magiging strategy na lang kumuha ng mga lane. Paranoid! Pero binati ata natin agad si Paranoid. But then again, I like what you've said na kahit papaano mahihirapan,
kapag tumagal ang side ng Team Videl, but then again, yung split push capability nila ay mabilis. Yes. Para dito sa game. And speaking of split push, ngayon na Blacklist International, sila yung gusto mag-split push. Pero kung titingnan natin, pagdating sa gold, Blacklist pa rin ang lamang. Kahit mukhang Videl ang aggressive dito. So ibig sabihin, continuous yung kanilang ginagawa. Wala talaga nalulugi. Wala. Kumbaga. Yeah. Ito yung kagandahan din ng Blacklist. Eh. They know yung mga resources na kailangan. But man, oh man, paranoid. Getting another kill. So itong mga maliliit na kills na to, no? Parang nagising na yung Videl. Parang nakapagkapi na. Pag nagdire-diretso ko si RN, kagaya nga, bawang sila na objective. And I think for Blacklist International, they're just taking their time na magkaroon dito ng specific na call kung kailan sila babawi against si Videl. Hinahayaan lang muna. Sabi na, sige, mag-farm lang muna tayo. Kung tinan natin, actually, si Wise, hindi na siya sumisilip. Ayaw niya na. Ibig sabihin, later on, it's ube time. It's ube time, di ba? Pwede kasing ano eh, pwede kasing ginagawa ng Videl nga dito, Chantel. Dinidelay lang nila ng dinidelay. Hindi pa natin nakikita yung binanggit mo na ube time na pwede nga mangyari. But then again, sisimula na ngayon. It's Blacklist who is controlling every tempo. The arrow ay hindi tatama. Libreng turtle para sa side ng Blacklist International. And another, ako, tinamaan. Haji, tinamaan si Haji. Amin tayo, pinagkakagat-kagat si Haji. But Haji, with the diamond shotgun. Pero Haji, makjarap, may trap. Buhay ba si Haji? Buhay! Practice na. Kaso si Paranoid, men, iba. Ibang klase ang Videl. Mabilis ang kamay ng Videl ngayon. Nag-practice talaga. Oo, nag-init kumbaga kanina. But again, Blacklist International, pwede pa siyang humabol dito. Later on, makikita natin si Edward to be part of the team fight. So far, dikit lang in terms of the gold. And si Ay, grabe! Naku mo, Oheb! Getting the kill. Eto na, dinilaan na siya ni Edward. Yum, yum, yum! Uy, sabay ni Nidros Passion mula doon sa likod. Sabay, saan punta? Kakabanggit lang ni Santel. Ginamit yung ulti. Palayo. Pero sabi ni Haji, panood ko na yan. Sabi ni Oheb, sabay Oheb with the maniac. Si Oheb nyo, gigil na, Chantel. It is ube time. Sabi dito ng Blacklist International, dire-diretso hanggang objective. And right now, sila naman, it is our time. Kami naman kukuha na objective. Isang mabilis. Tignan mo yung takbo ni Oheb, parang ninja. Ganun lang, ano? Ganun lang eh. Kung nakikita nyo kami ngayon, tinay namin gayahin. Yung parang ninja. Yung parang ninja moves ni Oheb. But again, it is all about the timing. Para dito sa Blacklist International, timing na timing, makakakuha na naman ng objective. Naku, napakakatira ni Oheb, Chantel. Level 10 at the moment. So, tama yung binanggit mo kanina eh. Space creation. Oh, sila pala talaga yung gumagawa ng space. Oo eh. May kumbaga, binibigyan lang nila si... Pinapasarap lang kumbaga eh. Oh, anong oras na rin kasi eh? Ayan na nga. Oh, sabi ni Asmo, sugod tayo. Pero may space shot sa mga likod. Pero yun yung diamond shotgun. Ibang klase yung throwing na ginawa ng Blacklist International. Oheb once again. Chasing. Habang si Elliot. Elliot! Ay nawala. Blacklist International, anong time na nga ba? It's ube time! And right now, may kita natin Blacklist International, dire-diretso lang. 4K in terms of the gold lead, and may kita natin, nakukuha din sila ng turtle objective. I think for Videl, medyo nasobrahan sila. Nasobrahan sa kape. Nasobrahan sa kape. Sinindot ang pinindot lahat sabay-sabay. Oo nga eh. Kinakita mo naman si Paranoid kanina. Pinapractice niya daw recall. Literal na nag-walling eh. Wala. Hindi pa nga nagsisimula. Rumi-recall na eh. Paycheck lang. Paycheck lang. Kanagali mga recall. Gusto niyang gawin yung recall kapag nakakill siya. Eh kaso kung magabi na practice niya na yun, eh wala. Hindi nangyari. Kaso ngayon para mahihirapan na siya. Siya na mapaparanoid ngayon kung makakuha ba siya ng kill against Blacklist International. Kasi masakit na talaga. Si Oheb, kumbaga. Kapag hindi niya na-combo routine si Oheb, rarat-ratin siya ni Oheb ng mga bala. Ratatatat talaga. Oo, may sound effects. Oo, ganun na ganun. Habang pinipindot ni Oheb. Ratatatatat. Ganun. Medyo mahaba, boom, boom, boom. Pwede. Pag hindi, kasi ano yun eh, pwede niyang gawin yung basuka. Paiba-iba kasi yun. Boom, boom, boom. Pambomba yun. Pambomba. Jabomba nga sabi nila. Jabomba. Ayan na, o, tinan mo. Ito yung maganda dito sa side ng Blacklist eh. They know, kapag lamang na yung isang side lane nila, sasama na sila doon, tapos iba naman yung iiwan nila. Mahilig silang magbigay ng space sa isa't isa. Na parang, eto, sige, ikaw naman. Kailangan ng gold. Sige, ikaw naman mag-farm dito. But again, ang Blacklist International, ready sila na kumuha ngayon. But, ng purple, ng purple. Kalma lang muna tayo. Kailangan, nakita na lang ang purple. Ayun, parang ube yan. O, parang ube yan. Kakulay din. Kakulay din. Alam mo kung iisipin mo kasi, Chantel, yung lineup dito, ng side ng Blacklist, yung tropahan ng Blacklist International, Ibay. Kumbaga, ito yung tropa na nasa GC, nagkayayaan, tapos nire-respeto nila, uy, hindi ako pwede. Hindi ako kasi pwede. May work ako.
alarm ako. Gasig ako muna, bahala. Oo. But speaking of kung bahala, eto na. Nako, dito na naman dito sa spot na to, yung Diamond Shotgun. Lilikod na naman ba si Alien? Pero napanood na to ng Blacklist International as Team Bedell will try to hold the line. Okay, Team Bedell dito, medyo... Pag nakikita natin, pag gusto mag-initiate ng Blacklist International ng teamfight, umaalis na lang sila. Medyo disadvantages yun for them kasi as much as possible, gusto lang mag-convert sa mga ibang lane, which is yung ginagawa namin. Meron isa sa may top lane, meron isa sa bottom lane. Pero hindi na magawa ngayon kasi talagang pinupuntahan na sila at sinasalubong ng Blacklist International. Lagi na kayo wala si Y. So, wala siyang kahati sa gold. Continuous pa rin. Akala natin, ang ganda na ng kalamangan ng Bedell kanina, pero nakakapagtaka, parang magic. Biruin mo, ang taas na lamang ng side ng Blacklist International. Parang binigyan lang ng kills eh. Oo, diniretso na yun. Diniretso. Ang tanong kasi dito, Chantel, if you are Bedell, how can you come back in this game? Mm. Kasi may damage output naman kayo. Kaso parang nadadali sila ng macro play eh. Alam mo, actually, yung magandang gawin dito ng Team Bedell, mag-focus yung kasi Paranoid na mag-split ng push. Tapos, diretso noon, kailangan lang hindi sila mamatay sa team fight. Grabe, Kumongo routine pa. Nakita mo naman yung kagat flicker. Kagat flicker, parang nag-fade away si Edward. Nako po, ang delikado dyan, yung aggressive kanina for Team Bedell, binibigyan na agad ng Blacklist International. So medyo mahihirapan na si Alien ngayon na mag-poke na mag-poke, which is ginagawa niya kanina. But Lord. At tingnan mo yung dinosaur, si Edward ngayon. Ask mo, makakancel dito si Edward. Pero look at Ohe, parang ninja na tumatakbo sa may rumaratrat. Ayan na nga, flicker normal. At sa may Liberus Passion. Ganun na pala yung combo ngayon, flicker normal. Oh, ganun siya kasakit. Oo. Na-ready niya na agad. Alam niya nag-well-calculated para kay Ohep on that kill. But right now, medyo blacklist talaga eh. Wala eh. Walang bias ka, hindi medyo eh. Blacklist talaga eh. Walang medyo. Sila na talaga eh, no? Uy, pero delikado. Ay, naku, yung Alien ha. Out of this world ha. Oh, pero nandito si Venus. Apa, sino pa pa magliligtas kay Wise kundi si Venus? Ay, grabe! Si Paranoid binigay, nako, tignan natin kung... Si Oheb. Baka binigay lang yung Lord, pero pwede kasing hindi. Grabe naman yung retry ni Paranoid. Oh! Ay, grabe, nakakil sila ng isa dito. Paranoid with the clutch retry sa laban na to. 2021, sabi ni Paranoid, re-retry pa rin ako. Na-ready yung retry. But for Blacklist International, I think that was a miscommunication on their side. Kasi nag-focus sila on killing or saving Wise, which is the retribution holder. Kaya nagkaroon na space sila si Paranoid to take that Lord. But again, na Team Bedell, kailangan ma-maximize nila to dito sa ating laban. Tignan natin ha, kasi kakaiba yung replay at it's atin ng Oppo, Shantz. Ito yung sinasabi natin kanina during that Lord. Actually, hindi na pinakita yung retry. Nakuha na yung Lord during this time. And there was a moment for Team Philippines or Team Blacklist International na finorse nila kumuha ng kill. So naging turnaround kill, pero we're back. Oh my God. Ito na yung Lord. Sabi ng Team Bedell, puro kayo Blacklist International. Let's see. Dahil kami na mapupush si Alien. Now with Yunshi. Liberus Passion pinap na ngayon ni Oheb just to defend this. Enough space pa to sa Bedell. Ito na yung spaceship. At susunod na Blacklist. Ay, na-sniper. At ayan na nga. Sapak. Sinapak ni Wise. Sige, sapak. Ito na si Yunshi. Takbo, Yunshi. Ay, nakasin ni Sapak. Boom. Para gasolina. Wise. Ito na nga the Wise and Oheb. Grabe. Aggression and chase. Ay, grabe si Oheb. Parang action stop. Ay, grabe. Nakita mo yun. Laser gun. Laser gun. Parang karto dalisan. Grabe yun. Ibang lahat. Parang probinsyano. Kuha ko yun. Yung tinutukan nun. Parang iilag din ako mabilis eh. Oh my, grabe si Oheb. Nung ginagawang assassin yun. Ginagawang assassin. Parang pati ako kinabahan. Oo, kayong Beatrix. Pero ganun siya kakomportable na kahit habulin niya yung mga players ng Bedell, mas masakit yung damage niya. Kagaya niya. Kumbaga, yung takbo niya parang bida talaga sa mga pelikula. Yung hindi tinatamaan ng bala kahit anong mangyari. Umabot na siya doon sa point na kunwari mamamatay na siya tapos nakita niya na yung mga kaibigan niya. Tapos biglang nagkaroon siya paribago superpower. Nang lakas. Nang lakas. Biruin mo yung laser gun. Pwede pala i-ganon yun eh, no? Pinili talaga. Tinantosan eh. But right now, Team Bedell, hindi na kailangan mag-force ng teamfight against Blacklist International. Ay, ito na naman, Blacklist International, dapat ready sila. Uy, dito kay Alien. Action star talaga. Action star talaga si Oheb. Makabagong action star ng henerasyon. Oo, dati suntok lang eh. Ngayon may weapon na. May weapon na. Gamit na gamit niya yung second skill. Kasi yung Beatrix, di ba kung hindi ako nagkakamali, Chantel, kada second skill niya, nagre-reload. Pwede. Ibang laro na pala to. Ano na agad, ready na agad. Ready na. Pero nga, kung titignan natin, Blacklist International, look at the items, nako-complete, ay, immortality na nga, pwede mag-immortality dito si Oheb actually. So, mas magiging matapang pa siya. Grabe talaga si Oheb. Sa laban natin. The one true sniper.
Ladies and gentlemen, ito na naman yung kagat ni Edward. Sino tong kakagatin? In our third, that is it, si Alien. So may pinaulan na ng mga machine gun. But this is it, Blacklist. Wala sila makukuhang kill, but that is the respect na gagawin nila. 7-11 ang score. Sobrang convenient para sa Blacklist. Kompletong kompleto actually for Blacklist International. Si Paranoid medyo nahihirapan ulit kumuha na kanyang buff. Ay, naku. Napadaan lang. Wala na. Feeling ko nag-expire na siya. Ayun, sinasabi natin na inspiration actually for Team Bedell on that funny pick. And Blacklist International pa rin lang antayin. Nakuhanin yung Lord. Pero kasi hindi napapansin ang Bedell na kanina pa siwan. Sa bottom lane. Space created talaga. Space chance. Created. Yun talaga story ng laban na to. Sabagay, objective voice din kasi. Objective voice kasi. Yes, face created talaga daw. Yun na yun eh, no? Objective voice eh. Kailangan dire-diretso lang eh. Oo, nako, parang ang nangyayari sa Bedell kasi ngayon, pumipersa sila ng mga laban ni Kaso. Grabe, man. Grabe. Oh my G, double kill for Blacklist International. It's all about the decision making. It's all about the action, Jackson movements. It's all about dream work. It's all about dream work. We make the dream work. We make the dream work. Sabi nga dati ng Wonder Pets, what's gonna work? Ang dami reference, ha? Teamwork. Totoo naman talaga. Hindi mo ba narinig yun? Hindi mo, Wonder Pets. Sinabi yun. At yun, oh, yun na nga ang ginagawa ngayon ng Blacklist International. Pumasok kasi Wise, pero alam kasi, objective Wise, this is it. Pansit. Bedell, they tried their best, but it was not enough. Blacklist International will take 2 points para dito sa group stage. And look at OHIP, ang makabagong action star.